Mula sa nagagandahang paintings hanggang sa mga extraordinary art piece, lahat ng yan ay tampok sa Kalalangan Kapampangan o Most Outstanding Kapampangan Awardees Art Exhibit sa SM Pampanga. Inilunsad ang programa upang bigyang pagkilala ang world-class talent ng mga Kapampangan artists kasabay ng pagdiriwang sa Pampanga Day. Lahat ng mga MOCA awardees and culture and arts magsama dun sa exhibit nga ito na parang yung connection sa Pampanga Day. Maliban sa pagkain at magagandang tanawin, tahanan din ng mga dekalidad na alagad ng sining ang Pampanga. Kabilang din sa nasabing art exhibit ang mga likha ni Hermenegildo Pineda, Roland Quiambao, Titus Del Rosario, Claude Tayag, Leonardo Tulabut, Norman Chutwico, Andy Alvis, RD De Dios, Jello Espiritu, Toym De Leon Imaw, Alvaro Jimenez, Willie Layug at Rafael Maniago. Hangad ng Pampanga Tourism Office na magkaroon ng showroom ang mga artists upang kahit papano'y matulungan din sila makapagbenta ng iba't ibang certified Kapampangan artwork. Magandang pamamaraan din umano ang mga art exhibit upang mapanatiling buhay ang sining at kultura sa lalawigan. It's part of the steadfast and continuing support of the provincial government in preserving our culture and heritage, and show the Kapampangans how talented our artists are, and hopefully inspire younger artists in the future. Mananatili ang art exhibit sa SM Pampanga simula December 6 hanggang December 11. Ginarantyahan naman ng Pampanga government na magiging taon-taon na ang pagsasagawa ng art exhibit na tampok ang mga Kapampangan artist. Rainiel Pawid, CLTV News.